Hello mga kabayan! Welcome back to my YouTube channel. AJ's here. So for today's video, gagawa tayo ng ginataang pritong tilapia. So, simulan na natin ang pagluluto ng ginataang pritong tilapia. So, una, kailangan linisin muna natin ang tilapia at lagyan ito ng asin bago prituhin. Then, next is magpapainit lang tayo ng kawali at ilalagay natin ang ating mantika. Then, pagkainit ng mantika, pwede na natin prituhin ng talong. Pagkaluto ng talong, iset aside lamang ito. So next, piprituhin na natin ang ating tilapia gamit ang kawali na pinaglutuan ng talong. So kailangan lamang nating lutuin ang ating tilapia 3 minutes each side. Pagkaluto ng ating tilapia, ilalagay na natin ang ating luya. Ang sibuyas. At ang bawang. Then, igisa lamang ito. Then, ilagay ang black pepper. Then, nilagay ang white vinegar at pakuluan lamang ito ng 1 minuto. After 1 minute, ilagay ang ating coconut cream. Ilagay ang ginisa mix. Ilagay ang siling labuyo. At pakuluan lamang ito ng 2 minuto. After 2 minutes, ilagay ang puting asukal at baliktarin ang tilapia. Ilagay ang asin at ang patis. Ilagay ang pechay at pakuluan ito ng 1 minuto. Ilagay ang pritong talong at pakuluan. Then after 1 minute, luto na ang ating ginataang pritong tilapia. Thank you for watching and enjoy, and please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Bye!